you. Magandang umaga mga ka-riders. Happy weekend sa ating lahat. Time check, 10:03 ng umaga. Pupunta tayo ngayon sa JNT Express para pick upin natin yung in-order nating mga accessories sa ating motorsiklo. So makikita nyo yun mamaya kung ano yun. Once na nakuha natin sila, ipapakabit na rin natin mamaya. So samahan nyo akong kunin at ipakabit yung mga kukunin nating accessories. A few moments later. So medyo malapit na tayo mga sir, dito sa JNT. Nasaan dito si JNT? Ito, si JNT Express. So nakita na natin siya. Meron akong ipipick up. Ito ba yung sa F10 branch? Meron, yan. Sige po. Okay na po. Thank you. So yun mga sir, nakakuha na natin yung mga accessories na in-order natin from online. Maghahanap tayo ng mekaniko magkakabit sa mga ito. So yun guys, ang papakabit natin today is yung NOI Watt done or NOI Watt done flat seat at yung OEM tire hugger ni Honda Click150i. Then pakabit na rin natin yung pulley ball na 1214 yung sukat niya o yung grams niya. So on my next video, i-update ko kayo kung paano ba yung performance nitong 1214 na pulley ball na ima-match natin dito sa ating pulley set na RS8. So gagawa tayo ng video para doon mga sir. So abangan nyo. For now, maghahanap tayo ng mekaniko maglalagay nitong accessories na na-order natin. A few moments later. So yun mga sir, napakabit na natin yung accessories na binili natin. Unahin ko dito sa flat seat. Maganda yung lapat ng niya mga sir, ng upuan. Although flat seat siya, less yung foam o yung fusion. Hindi siya ganun kasakit sa puwet. So okay pa rin yung pakiramdam. So comfortable pa rin. Then dun naman sa tire hugger na nabili natin. OEM siya mga sir, kaya fit na fit yung sukat ng mga butas ng paglalagyan ng mga tornilyo. So wala tayong inaalalang hindi siya fit or umalog. Even at low RPM, wala tayong nararamdaman na
vibration o alog tire hugger na nabili natin. Then doon naman sa pulley ball na pinakabit natin, which is 12 and 14 grams. So ramdam mo agad yung nung improvement dito sa motor natin nung unang andar natin. So lumakas yung hila niya. Ito kung makikita nyo, ang bilis niyang ma-reach yung 50 kilometers per hour. Napaka ganda ng improvement niya. So yung torque at arangkada nag-improve. So later on siguro gagawa tayo ng video. Gaya nga ng sinabi ko kanina, gagawa tayo ng video para matest yung performance nito. So siya nga pala mga sir, meron tayong parating ngayon na iridium spark plug. So siguro after natin maipakabit yun, doon natin itetest yung performance itong Honda Click natin. So yun mga sir, hanggang dito na lang tayo sa video na to. I hope nagkaroon kayo ng another reference sa pagpapakabit nitong Noy Watt done na flat seat ko, and then yung tire hugger na OEM ni Honda. At the same time yung 12-14 grams na pulley ball. So again, salamat mga sir sa pagsubaybay dito sa aking channel. Hanggang sa muli mga sir, salamat.